Hey, what's up mga Megs? So for today's video, I'm with Tito Ining Gail. So let's mukbang pork chop. Wow! So without further ado, magmukbang na. Let's go! Kumain siya, ha? Uy! Sige. Sige. Kaya shout out sa mga dito ubo, diba? Ano dito dahil yung puro dito. Ang kanito pinatigigil. Okay na to. Giant lumpia. Ano babi? Wala sa advantage. Okay na to. Pasok ka no? Oh, no. Kinako. Kinako. Nagkataon pa. Wala mo. Okay na, men. Hmm?